Kailan pa po nangyari yan? Ano yan? Nung bago mag-Lunes Santo. Bago mag-Lunes Santo? Alas 5 ng umaga ng araw. Pero buhay naman lahat ng mga ano. Good morning guys. So balik na naman po tayo ng Diyos ko po Lipa, Batangas. Ang ano ngayon ay April 25, 2023. So ayun ang oras, alas 6:02. Yun o, maaga yun mga ano ngayon, maaga yun mga trabador ngayon. Ayun o. So ayun guys, dito tayo sa ano, Ranggas ng partido. Grabe pag bumaba dyan, Diyos ko po. Talagang dati maiksi lang yan, ngayon ay maliit lang yan. Pero ngayon grabe na ang lawak. Siguro silaki lang yan na ganito dati oh. Yung ilog na yun. Pero ngayon malaki pa sa kalsada. Halos ano na, dahil lang yan sa baha. Siyempre yan pakubukuha ng mga graba, buhangin. Siguro ganyan ang nangyayari. At ito pa yung isa, yan o. Yun o. Ito na yan sa may Mampiraw. So yun guys, tuloy-tuloy lang tayo guys. Eyes on the road. So ayun guys, dito na tayo sa Salogon. Yun o. May mga ano dito, market pala. Ayos dito guys oh. Kaso wala tayong pera eh. Diyos ko po, gabayan nyo pa ako po Lord sa aking pagbiyahe. At siyempre hindi lang pa ako, pati family ko, ang lahat ng tao ko sa buong mundo. Thank you po. So ayun nga guys, dito na naman tayo sa Tigaon. So dahan-dahan lang natin tatahakin ang papuntang Batangas. Yun guys oh. Ayos yung motor ni Pogi oh. Classic. Dito na tayo sa Hanawan. So kung kakanan ka guys, yun o, papunta yan sa Mount Isarog. Ganda pa naman ang mga paliguan dyan, sobrang lamig ng tubig. So ayun nga guys, anayan na tayo. Dito na tayo dadaan sa Diversion Road. Kasi pag doon pa tayo dadaan sa ano, tapos kakanan, basta traffic tayo doon. Kasi dadaan tayo ng sentro ng Pili. So dito na tayo para shortcut na, dire-diretso na naman. Medyo okay naman dito ang kalsada eh. Dati lubak-lubak dito, pero ngayon hindi naman gaano na. Naayos na rin kasi yung iba eh. So ayun nga guys, malapit na tayo sa exit ng Diversion Road, Pili. So yan, pag kumaliwa ka dyan, dito papuntang Pili proper. Pero siyempre dito tayo sa kanan, punta na tayo ng Maynila. Yan o, may checkpoint. Yari. Yan o, mayroon mga nagpaparaw. Kaya yung mga walang lisensya dyan, expire ang motorsiklo, walang proper safety gear, tapos yari talaga, mahuhuli talaga kayo. So ayun guys, shortcut na naman tayo dito sa Diversion Road. Hindi na rin tayo dadaan ng sentro ng Naga para mas mapabilis ang ating biyahe. Pero ang problema niyan, nagugutom na ako. Di pa naman ako nag-almusal, pero okay lang yan na medyo gutom magbiyahe para hindi tayo antokin.
na tayo ng Maynila. So ayun guys, kakaliwa na tayo. Punta yan ng proper Naga Pili. Dito diretso na to Maynila. So dito na tayo guys magpapagas sa Petron XCS 67 lang dito, mura na. Full tank. Ano ito ba siya? Sticker. Okay, thank you. So ayun guys, dito na tayo sa Naga full tank ang gasolina. So larga na naman tayo. Yun o, nagkaka-traffic na naman. Yun o si ate o, sayad na yung isang paa. Nangangalay na siguro to no. Yun o, mga big bike. Sana all. Sarap talagang i-drive mga big bike ano. So ayan nga guys, so medyo marami pa rin mga kalsadang ginagawa dito, kaya nagkaka-traffic din paunti-unti. Welcome Sipukot. So yung kanina guys na may inaayos na kalsada, Libmanan yun. Tapos ito Sipukot. Ito halos matagal-tagal to kasi ano, tulay. Kailangan ayusin yan. Tapos bukod yan sa tulay, dito sa kabila, tignan nyo naman talagang grabe ang lubak. Yun talaga ang grabe. So ayun nga guys, dito na naman tayo. So kakaliwa tayo kasi pag in-straight natin yan, papuntang Dait yan. So malayo kasi yung daan dyan, kaya dito na tayo sa ano, sa dinadaanan talaga. So ayun nga guys, nasa lupin na tayo. So tamang-tama lang ang takbo natin. Ano? Linaw ng tubig dun sa ano, ilog ah. Yun guys, oh, Ragay. Yun, nasa Ragay na naman tayo. Drive safe. Grabe. Yun, oh. Ito guys, medyo maganda rin ang daan dito. Yun, oh, para tayong nasa ano, expressway. Okay. So ayun guys, dito yung banda, yung nag-overshoot na kotse. Yun o. Grabe yung nangyari dyan o. No? Overshoot na kotse o. Kawawa yan. So ayan guys, ayan yung nag-overshoot oh. Hindi ko alam kung kailan niya nangyari yan. Yun oh. Binibidyoan ko lang po. Kailan pa po nangyari yan? Ano yan? Nung bago mag-Lunes Santo. Ah, bago mag-Lunes Santo? Alas 5 ng araw. Pero buhay naman lahat ng mga ano dyan. Naan, kaso nailangan ni Ari ng NBI. Isa Ah, na nga dito ng isang araw. Kasi daw. Kami ang nagbabantin. grabe no. Eh kung yun lang yan sir, doon. Wala nang gulong yan. Oo. Kasi na, Buti nga may bantay lang yun ano eh. binabantayan namin, pinabantay niyo sa amin. Mas isang buwan na yan yan.
Nung linggo, 3 linggo na siya. Kaya ka din siya sa isang buwan niya. Oo. Insurance lang makakuha niyan. Oo, ano lang yan. Konti lang makukuha niya dyan. Ay, sabi nga nung imamahal mo, gulong lang yan. Sabi nga nung may-ari. Ay, nireport na yan sa NBI dyan sa Naga. Ayan. Tapos kinuha nila yung report nila sa pulis dyan sa Raval. Yung Lunes Santo lang pala nangyari yan. Linggo. Mag-Lunes. Madaling araw. So ayan guys, drive safe sa lahat. Grabe talaga no. Kawawa talaga pag aksidente. Medyo malayo-layo pa ang ating gabiyahin. Ano naman? Sana lahat ng kalsada ganito no. Pauwi ng Bicol. So ayun guys, dito na tayo sa province of Cab Norte. Malapit na naman tayo sa Tabugon. Pero kung doon siguro ako dumaan sa Daet, baka mas matagal pa ang biyahe kasi doon eh. Malayo kasi yun doon sa iikutin mo pa yung kabundukan. So ayan guys, dito na nga tayo sa Tabugon. Tabugon Cab Norte. Yan o. Kung pupunta ka dun sa kanan, yan, papunta na ng Daet yan. Daet, Lucena, Manila. Yan o, punta Daet. Dati nung kasagsagan ng pandemic, yan ako nadaan. Pag alam ko na grabe higpit sa Del Gallego, dito ako nadaan, nahanap lang ako ng kasabay na taga Daet. Kaya buti nga ngayon na wala na yun, ma-checkpoint na yan. Kaya pasalamat tayo sa mahal na Panginoon at natapos na rin ang pandemic. Diyos mabalos. So ayan guys, nag picture tayo dito sa boundary ng Bicol to Quezon. Ayan o, welcome Bicolandia. Siyempre galing tayo ng Bicol, papasok na naman tayo ng Quezon Province. Kaya Diyos mabalos. So ayun nga guys, Kalawag na tayo. T-Max. Yun o, lalaki ng mga bakal o. Yun o. Sana mga December matapos na rin yan. Ito, Manila Bypass Road, Lucena, Gumaca, Lopez, diretso. To Manila daw. Iwan mo kung saan talaga yan. Di pa ako nakadaan dyan. Doon yan, paikot pala yan. Pero dito na ako kasi parehas din naman yan. Hindi naman gaano traffic dyan sa bayan ng Lopez. So ayan guys, dito na tayo sa bayan ng Lopez. Yun o. Alis ng stress. Woo! Gutom na. Grabe ang traffic. Hindi ko na nakuna ng video.
Siguro titingin tayo dito kung anong masarap na ulam dito. Saka makapagtambay-tambay na rin. So ayan guys, larga na naman tayo. Bali uminom lang ako ng tubig kasi mahirap pag biyahe ng busog. Kanina nga nabusog ako sa kinain kong kakaunti lang eh. Tapos masakit sa masakit sa tiyan. Appendix ang aabutin natin ito. So ayan guys, larga na naman tayo. So didiretso pala tayo ng Pasig na. Hindi na pala tayo sa Batangas ngayon. Bali nag-iba yung nag-iba yung schedule. Diretso na daw ng Pasig. So ayun guys, kita-kits na naman tayo sa sa Bitukang Manok. Yun ganda mga naka big bike BMW. Sana all talaga makapasana all ka na lang. Oy oy oy. So ayun nga guys, malapit na naman tayo dito sa Bitukang Manok. So siyempre dito pa rin tayo dadaan sa may Bitukang Manok para medyo shortcut. At bukod pa doon, malamig ang hangin, sariwang hangin ang malalanghap mo. Lamig talaga ng hangin dito. So ayun na guys, medyo makulimlim ang panahon. Pero siyempre wag lang umulan. Yun guys, so ayan guys, papunta na tayo ng Pasig. So baka mapuntahan pa natin yung windmill. Yan, pasyal-pasyal muna tayo doon. So kita-kits na lang tayo doon sa sa Real Quezon, sa Mabitak, doon sa may Pililya, sa Pasig. Yan, kita-kits na lang tayo dyan. Napakaganda talaga ng klima dito sa kasi nasa taas na kasi tayo eh. Kaya maganda yung klima dito, malamig, sariwa ang hangin. So ayan guys, kita-kits. So ayan guys, malapit na tayo doon sa Barangay Tambak, doon sa boundary. So dyan na tayo dadaan kasi papunta tayong Pasig. Mas malapit dito kaysa pabaybayin mo yung Chaong, Laguna. Dito ka na lang sa Barangay Tambak. Mas mabilis dito ang daan, mas malapit. So ayan guys, pag dumaan kayo dito, meron kayong dadaanan ng mga subdivision. Walang ka-traffic dito eh. Yan Tulukban. Dito tayo sa Lukban. Kasi yan, Tayabas proper yan. Dito tayo. Dito na naman tayo sa Parini, sa Lukban. Yun
Parini sa Lokban. So ayan guys, oh. Bali sa Louisiana ang ano natin, ang labas ito. So ayan guys, ito yung mga barangay na dadaanan natin, oh. Bagong Louisiana. Mabuhay ang Bagong Louisiana. Ito guys yung mga barangay na dadaanan natin dito papuntang Pagsanghan. So ayun na nga guys, oh. Cabinti Town proper doon. Dito Pagsanghan, Santa Cruz. Kaya dito tayo sa kaliwa. So ayun guys, dito na tayo sa Pagsanghan. Saglit lang naman ito makuha, Google Map nyo lang, kuha nyo itong daanan na to, tatahakin mo susunod nyan, Pami Quezon, sa Real Quezon. So ito na guys yung simbahan guys, Diyos ko po. Yan, Santa Cruz na yan. Siyempre diretso tayo dito. Dito yung Pami Quezon papuntang Babita. So ayan guys, malapit na naman tayo dito sa ano, sa Lumban, dito sa Kalayaan. Ito yan, oh, Lumban. Yan, oh, Lumban, Laguna Lake, Laguna de Bay. Welcome to Kalayaan. Yan. So ayun guys, ayun, oh. Alam ko hindi nyo lang kasi makikita sa camera yan, pero pag kayo mismo nagdadrive, makikita nyo yun, oh, malaking electric fan. Yung windmill, pero makikita natin yan sa malapitan, lalo na pag medyo maaga pa tayo makakarating doon. Pero sa tingin ko baka okay pa, baka mabidyoan pa natin ang makapag live tayo doon. Ano nga guys, oh, grabe na mga kurbada rito. Woo! So focus muna tayo sa pagdadrive para makarating na tayo sa Pasig at makapagpahinga ng maayos-ayos. Ganda ng mga daan dito guys, lalo dun sa may Marilaki. Dito kasi medyo matao na dito, kaya hindi ka na gaano makapagpabilis dito. Yun, oh, I love Mabitak. So ayan guys, oh, grabe yung kurbada rito, oh. Grabe yung bangkingan dito talaga, no. Ayan, oh, sikat talaga tong Mabitak na to. Grabe ang
Yun no. Sos ng mga bangkingan yan dito. Nakaka-relax talaga dito guys. Tingnan nyo naman oh. Ganda kasi dito ng daanan eh. Oh. Windmill. Yun o. Kung makikita nyo sa camera yun, kitang kita sobrang laki. Oh. So yun guys, marami din dito mga tinda-tindahan dyan o. Kung saan nyo dyan gustong magsikain. So yun nga pala guys, hanggang dito na lang muna siguro ang aking video. So abangan nyo ang susunod na kabanata. Kaya yung hindi pa dyan nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel and follow my Facebook page, Yummy Boy Motovlog. So yeah, ride safe. Whoop. Yeah, you got that yummy, that yummy, that yummy, yum.